Ignition on. Yan. Ignition on. Low beam. High beam. Yan, lakas. Combo light. Low beam. Combo light. High beam. Combo light. High beam. Patay. Welcome back mga ka-detective. Ang topic natin ngayong araw ay magwa-wiring tayo nitong mini driving lights Pamila brand na version 3. So tara, samahan niyo ako. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Okay, eto, bubuksan natin yung bagong Pamila brand version 3. Ayan, sa version 3, meron na siyang 4 na wire. So, hindi na tayo mangangailangan dito ng maraming relay. Iwa-wiring natin siya ng isang relay lang. Gamit ang isang relay, fuse, at isang 3-way switch. Ito na yung kanyang wiring diagram. Ito, umpisa na natin yung kanyang wiring diagram. No? Ayan, kung makikita nyo rito, isa lang relay ang ginamit ko. At ganun pa rin, may fuse, battery, at ito yung kanyang wiring diagram. Meron siyang low, high, at yung combination. Ayan. Dito sa wiring diagram ginawa ko, yung low ang ginawa kong, yung white ang ginawa kong low beam, yellow yung high, at yung passing niya or combo, white and yellow na combination. So, umpisahan natin dito sa battery. Ayan, nag-series tayo ng isang fuse. Ayan, fuse na 15 amps papunta dito sa 30 ng relay. And then, yung 85, yung round natin. Yung 86 naman, yan yung papunta sa 12 volts ignition. Yung pagkabukas mo ng susi, meron na siyang 12 volts. So, pagka naka-off yung susian, wala siyang 12 volts. So, madidisconnect yun. Ito naman, yung 87 naman niya, yung nabili kong relay, dalawa yung wire niyan. Pero parehas nakakonect sa 87. Yung isa ay kukonect natin sa gitna or sa common nitong 3-way. Itong 3-way switch natin, tatlong wire kasi yan. Yung gitna yung common. Ang ginawa kong low sa taas, ginawa kong high beam sa baba. Ayan. So, yung isang wire naman ng 87, papunta yan dito sa passing switch. Ito, mamaya sasabihin ko sa ipapakita ko sa inyo paano maglagay naman ng combo. Kapag bumusina ka, iilaw din siya. And then, ayan, yung low beam nito sa switch, papunta rito sa low. Nakaparallel na yung dalawa na yan. Dito naman sa isa, sa high, which is yung yellow na ilaw, papunta na yan dito. So, ayan. Ganun lang siya kasimple. So, ngayon, iwa-wiring natin siya para makita nyo. Ito na mga ka-detective, na i-wiring na natin siya. Ito yung aking 12 volt source. Yan, yung relay ko. At yung switch. Wala akong push button switch, kaya ayan, nakaiwan siyang itatap na lang siya dito. Tapos pala, kapag pala gusto nyo ng combo light, o yung pagbumusina ka, sasabay yung kanyang white at yellow na combination, ang gagawin nyo lang dyan ay magko-connect kayo ng diode. Yung positive side ng diode, itatap nyo mismo dun sa positive ng busina mo. Diyan kasi nanggagaling yung sa switch nyo. From switch, 12 volts, tapos switch, tapos papunta rito sa positive. Etong isa naka-ground dyan. Pag positive yung inyong busina. Pero pag negative, hindi nyo magagamit to. So, sa positive lang to na trigger ng busina. So, ayan. Itatap nyo yung positive dito sa diode. Tapos, yung may guhit niya na negative na diode, dyan nyo kukonect yung sa push button nitong passing. Dito hindi dito. Dito siya. Papunta doon sa ilaw ng white at yellow combination.
So, tara, testingin na natin ngayon. So, ito ay kukonek na natin yung kanyang trigger ng relay natin. Nakakonect yan sa ignition. So, since hindi pa siya nakakonect doon, i-connect lang muna natin dito sa 12 volts. So, maririnig nyo tutunog yun. Ayun. So, kapag tumunog yan, ibig sabihin yan, na-energize niya na yung relay. So, may connection na tayo ngayon dito from 30 to 87. So, eto. Check natin yung kanyang low beam. Yan, puti. And then, off. High beam. Ayan, dilaw. Ngayon, check naman natin yung kanyang passing. Off muna natin to. Ito yung kanyang passing. Tingnan natin. Ayun, yellow at saka dilaw yan. Yellow tsaka puti. Ayun o. So, depende sa inyo kung gagawin nyo siyang pag-ganon. Magiging ano yan. So, ayan. Ayan. So, yellow yan at saka puti. Ngayon, dito kasi sa B3 na to, makakapag-passing ka na kahit naka-low beam ka. Ayan, low beam, makakapag-passing ka. Ayun o. Tapos, high beam, makakapag-passing ka ulit. So, hindi na kailangan ng maraming relay dyan. Isang relay lang. Kaya. Pati itong switch niya, kaya naman niya yan. Kaya na niyang paandarin itong dalawa na hindi masusunog to kasi siguro nasa 5 ampere naman yata to or 6. Kayang-kaya niya nang i-drive yan. Kayang-kaya nang pumasok ng kuryente yan dito. So, ayan. So ayan mga ka-detective, na ipakita ko na ngayon sa inyo ang simpleng pagwawiring ng version 3 ng Pamila mini driving lights na sa pamamagitan lang ng isang relay, 4-pin relay, 3-way switch at kung maglalagay ka nitong passing at combo light. So hanggang sa susunod ulit mga ka-detective, ingat po tayo at God bless po sa ating lahat.